Hello guys! Kumusta kayo lahat? Isa na namang napakasarap na recipe ang aking ibabahagi sa inyo. Narito ang mga sangkap na ating gagamitin. 1 kilo ng pork kasim, 1 whole minced garlic, 2 medium-sized chopped onion, 4 tablespoon shrimp paste, 2 tablespoon soy sauce, 1 piraso ng green chili, 8 pieces red chili, 2 pieces tomato, gagamit tayo ng 2 pieces bay leaves, 4 na piraso ng eggplant, 4 tablespoon na brown sugar, 1 cup of water, at ang ating 4 tablespoon na lemon juice. Ang una nating ilalagay ay cooking oil at kapag mainit na ito, pwede nating ilagay ang bawang. Isusutay natin to hanggang sa ito ay mag-moist at pagkatapos nun, pwede natin isunod ang sibuyas. Isutay natin to hanggang sa ito ay mag-moist. After about 2 to 3 minutes, pwede natin ilagay ang soy sauce. Isusutay natin to hanggang sa lumabas ang amoy nito. Pagkatapos nun, pwede natin ilagay ang paminta. Gumagamit ako ng freshly ground peppercorn dahil mas mabango ito at talaga namang maaamoy mo ang aroma na galing dito. Isutay natin to ng about a minute at pagkatapos nun, pwede natin ilagay ang kamatis. Kapag lumambot na ito, isunod na natin ang bagoong. Kung ikaw ay nasa abroad, okay lang na gumamit ng bagoong na luto na mabibili sa supermarket na nakabote. Kung ikaw naman ay nasa Pinas, bumili lang ng bagoong na nabibili sa palengke na tinatakal. Just make sure na hugasan ito para hindi ito masyadong maalat. Sa puntong ito, pwede natin ilagay ang ating pork kasim. Haluin lang ng maigi para ma-incorporate lahat ng sahog na nauna nating nailuto. Sa ating recipe ngayon, pwede din naman na gumamit ng pork belly. Kapag nahalo na ito ng maigi, tatakpan lang natin to at hahayaan natin itong mag-simmer. After about 20 minutes, balikan natin at haluin. Bago natin ituloy ang pagpapalambot, lagyan na muna natin ito ng bay leaves. After about another 20 minutes, heto na ang ating pork. Haluin lang natin ito na maigi para hindi ito masunog. At sa puntong ito, ilagay na natin ang brown sugar. Haluin lang natin ito ng maigi at bago natin ituloy ang pagpapalambot nito, magdagdag tayo ng about a cup of water. After about another 15 minutes, halos malambot na ang ating karne. Sa punto ito, pwede natin ilagay ang lemon juice. Kung wala nito, pwede naman na ang kalamansi. Isunod natin ang red chili. Yan ay depende sa tolerance nyo sa anghang ha. Ang next naman ay ang green chili.
Finally, ilagay na natin ang talong. Hayaan natin itong mag-simmer hanggang sa lumambot ang talong. After about 10 minutes, heto na ang ating niluluto. Checkin nyo lang kung malambot na ang talong at kung hindi pa, pakuluan pa ito ng kaunti. At para malaman natin kung sakto na ang lasa, titikman natin. Sarap. Pwede na to. Ihanda na ang mainit na kanin at ready to serve na rin ito. Presenting ang pork binagoongan. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating recipe for today at kung nagustuhan nyo po, paki-like na lang po at paki-share na ito sa inyong mga friends and relatives. Si Jeff Simon po ito, ang inyong boy kusina at muli, maraming salamat po sa panonood. Thank you.